Basta, I hope you guys are doing. I hope you guys are doing fine. So medyo kakarating ko lang. Nag-grocery lang ako. Quick grocery, something like that. Kasi nga, nararamdaman ko ang lockdown dito sa amin. Kaya nag-grocery na ako ng very very light lang. Yung matamang mabilis lutuin, ganyan, chuchu. Kasi nga, any moment, mag-lockdown na kami. Or, yes, ramdam ko ang lockdown sa amin sa barangay namin kasi napakaraming cases ng COVID. But anyways, so ang webisode natin for today is just, pakita ko lang sa inyo kung ano yung mga pinimili ko. That's it lang. And, announcement. Kaya naman, pakatukan yun! So right now, dito tayo sa kitchen ko at ipapakita ko sa inyo kung ano-ano ang mga pinimili ko just for how many days lang naman. Kasi I'm not yet planning pa na bumili talaga ng gourmet grocery talaga ng bonggang-bongga. Pero since mag-lockdown nga kami at baka alam nyo na kung ano mangyari or something, diba? So naisipan ko na mag-grocery ng very very light. And pagpasensya nyo na ang aking kusina kasi medyo may kaguluhan. Okay? So dito tayo mag-haul. Haul. Naloka ako, nag-defrost pala ako ng tubig. So ngayong refrigerator ko nasa dining area ko. So naglawa na naman, bumaha na naman kasi nag-defrost ako ng tubig. Dapat talaga dito siya dito siya para dire-diretso doon sa may Kaso mahirap. Ang hirap i-transfer. Alam niyo naman, may katawang Barbie ako, so hindi ko siya kayang buhatin, 'di ba? So, ito na. Papakita ko na sa inyo. Ang dami ko kasing daldal Ang dami kong daldal. So, inahin na muna natin itong isang dosenang itlog. Ayan, isang dosenang itlog. Tutubin natin siya. And, syempre, yung mga plastic, huwag natin i-shopon kasi pwede siya magamit as lagyan ng basura. Diba? Recycle. Emerald. So, ano tayo sa isang bag. Actually, tatlong bag lang siya. And bumili ako ng dairy cream. Ayan, dairy cream. Sponsor naman dyan. Baka naman. And of course, ang Magnolia chicken finger. This is good for, I think, 1 week lang. Kasi 128 lang siya. And then, so ulam natin siya. Meron akong Monterey Adobo Flakes. Ayan, Adobo Flakes. Diba? Bet ko yan. And of course, may mga ngata tayo. Siyempre, bumili ako ng chicken balls. Dalawang chicken balls. Ayan. Chicken balls. And I'm planning to make carbonara. So, bumili rin ako ng bacon. So, ikita muna natin itong And sa ating pangatlong emerald, pangatlong plastic, medyo may kabigatan siya so hindi ko mapakita sa inyo. Dahil since nagka-pasta nga ako, meron akong pasta noodles. Ayan, pasta noodles. And of course, carbonara sauce. Dalawa binili ko. And then, sweet chili. And then meron ako hindi na ako bumili ng mga garlic. So bumili na ako ng garlic powder, minced garlic, and then onion powder. Para hindi ako bumili ng And of course bumili na ako ng mga delata, mga Spanish sardines, kasi nga bet ko ang magpasta talaga. Kasi madali siya lutuin. Bumili ako niya, napakaraming yan, no? Ayan. Mga 5 ata or 6. 6 siyang delata. And of course, bumili na ako ng aking pinaka-favorite na kinakain every night. Ang Oreo, diba? Bongga. Pak na pak yan. Parang piling ko nga ito magiging dinner ko for tonight. And itong, ang mahal ng bigas. Hindi kasi ako pwedeng kumuha sa amin. Hindi ako pwedeng kumuha sa amin kasi nga,
yung mga tao sa bahay is naka 14-day quarantine kasi meron silang exposure with positive positive ng COVID. So itong bigas ko, it cost like 188. Napakamahal. Ang mahal ng bigas talaga. So ang gagawin ko na is transfer ko na siya sa lahat or i-transfer ko na silang lahat sa mga pantry area ko and sa refrigerator yung mga dapat i-transfer. And of course, ang aking bigas, hindi ko alam kung saan ko lalagay ang bigas ko. Store lang. Dito muna siya. So there. Actually guys, ang ingay-ingay ng Geri's Grill. As in super duper ingay ng Geri's Grill. So kinakailangan ko sarado itong bintana kasi baka mamaya narinig niyo yung sounds ng Geri's Grill na walang ibang sounds kundi pa ulit-ulit, Adele at kung ano-ano pa. 'Di ba? So sarado natin siya kasi nga baka ma-copyright. And of course, i-transfer ko siya dun sa may frigidaire para bongga na, no? So wait. Actually guys, wala talaga masyadong laman tong fridge ko. Tubig. Ulcer. Mau-ulcer tong ano ko yun. Mau-ulcer tong refrigerator ko. And first time magkaroon talaga ng laman ng bonggang-bongga ito. Diba? Color keys. O, ayan. Ay, taray may laman ka. I love it! So, and then mamaya, magluluto na tayo ng dapat natin lutuin. Mahal ng Jet Li ha. Ang mahal ng Jet Li ha. Ba't ganon? Kasi naman sa CJ, sabi ko, organic egg. Kasi ito naman sa CJ, ako, may farm na friend kong taga TikTok, nasa Bulacan. Ay, OMG, nabasag siya. Oh my God. So, kinakailangan ko siyang lutuin agad. Kasi nabasag. Tsaka. Tsaka ulit. Guys, sa mga friends ko dyan, baka gusto nyo mag-donate ng groceries naman dyan. Baka lang naman. Kaya nangangayayat ako dahil. Charot lang. And of course, ang favorite ko, Oreo. Dito ka. Yan. Halika. Nilalagay naman sa pantry yung iba. Sa pantry. Di ba? So, ito yung pantry ko. Ang aking... Mag-transfer nga ako later ng mga ano. Mag-transfer ako later ng mga ganito-ganito sa lalagyan. Kasi marami ako nilagyan dito eh. Transfer natin siya para bongga naman, no? Mga sinangag churcher. Asin-asinan churcher. Adobo flakes pala yun. Akala ko kanina, tapa eme. Hindi pala. Lurky. Anyhow, parang gusto ko yun ng dinner ko for tonight. Kasi parang yung isang araw, I'm craving for adobo. So there. So saan ito mga ano? Oh my God! Dapat natin lagyan dito. Yung mga ganiti. Kasi wala nang nalagyan yung mga dila-dilata ko dahil. Ito lang. Mayor, ayuda naman dyan, Mayor! Mayor, ito. Nagpa-ayuda, Mayor. Mayor, ha? Kailangan tabi-tabi talaga yung mga... Ayan. Mantika mo dahil. Naku. And of course, ang ating mga delata. Nakalimutan ko bumili ng pansit canton.
Pansit Canton na ubos na kasi kakapamigay mo. Di ba napaka-generous ko kasi mga ganyang bagay. Diyos ko, kung alam nyo lang. So there. And then of course, ang ating carbonara Del Monte Kitchenomics. And of course, itong noodles. And ang tang. So there. Ay! Saan mo ilalagay ngayon itong kanin, itong rice? Oh my God. Oh. Eat na nga siya. There. Wala akong lalagyan. Wala talaga. Wala. Magluluto ka ba? O tinatamad yung kumain? Hindi ko alam. Hindi ko talaga alam. Promise. Kakain ka ba? Kakain ka? Kinakailangan mo kumain kasi napakapayat mo na. Sabi ng mga friendship mo hindi ka na kumakain talaga bakla. Bakit ganyan yan bakla? Ha? Bakit? Ito lang guys, samahan nyo ako sa basement at itatapon natin yung basura. Okay? Samahan nyo ako. So guys, nakita nyo ba yung necklace ng mask ko? Ayun yung hinol ko the other day. Na naka-upload na, diba? So ayun, so baba tayo. OMG, may nakalimutan kang bilhin bakla. So baba tayo and then punta tayo ng basement para itapon yung basura. Kapagod yun na. Parang bet mong makdo. Hindi, magastos. Magastos yun. Basement. Kasi guys, we're not allowed to make iwan the trash outside our unit. Kasi may penalty siya. So, ang ginagawa is you have to go down to go to basement and then may tatapon siya. So, nandito sa basement. Alam niyo naman, hindi naman lingid sa kalam niyang basement, di ba? Yeah. So, balik tayo. Balik tayo. So, wala akong cash. Lahat nasa ATM, lahat nasa card. Gcash and whatever. So, there. Ingay naman ang mga babae. Ang babae talaga ang ingay. Ba't ang ingay ng mga babae? Bakit? Kayo ha? Ingay? So there, bumalik ka tayo. Bilis. Siyempre, hindi ko nilak yung door ko kasi sakitin naman tayo na nawala. Oh my God. Ay, ang susi mo bakla. Iniwan mo yung susi mo. Kalurky ka. Diyos ko. Kalurky yun. So, tapos na ako mag-dinner. Hindi ako nagluto kasi pagod ako kanina from grocery. So, ang ginawa ko na lang is bumili na ako sa Lawson ng pagkain and then niluto ko yung isang itlog na parang may crack na para at least hindi masayang. And ayun, so what I'm gonna do now is I'm gonna transfer the videos para may edit na siya and para may upload na ako bukas, diba? So, I'm watching Slater's vlog. I'm watching Slater's vlog. So, ayun, pasensya na yung vlog ko for today is nakita ko lang siya yung quick grocery ko bago mag-lockdown. And ayun, diba? Nakakaloka. So, good luck sa atin. Mag-ingat kayo guys ha. Diyos ko, as much as possible, kinakailangan magkaroon kayo ng mga stocking sa bahay nyo para at least, if ever may mangyaring hindi maganda or mag-lockdown, at least paano meron kang kainin sa bahay nyo. Okay. Nakakaloka talaga. Parang gusto ko na mag-vaccine talaga. As in, gusto ko na talaga mag-vaccine. Anyhow,
Thank you so much for watching. Thank you so much for accompanying me. Again, if you like this video, please subscribe on our YouTube channel. Don't forget to click subscribe and comment. And I love you all. Ay, may nag-message. May nag-message kung kailan pa umpisa ka na sa pag-vlog mo. At nagme-message si Nicole. Napakalok ka, Nicole, ha? Later kita sagutin dyan, Nicole. Napag-isip ako, ikaw ba bakla? Gusto mo bang mapabakla? Gusto mo bang mabakunahan ka against COVID-19? Kaya, ay, may dumaang helicopter. Pakinggan mo.